guys. May pag-anong tayo. Good morning. Happy Tuesday. Ito yung aking hard-boiled eggs and kamote. Yung dalawang boys pumasok. Yung isa andito, hindi siya pinapasok ng daddy kasi sabi ni Jan, pahingahin muna raw siya. Kasi nga, di ba, meron siyang ubo at saka sipon. And then, malamig din sa labas. Malamig ngayon ang weather, guys. So, sabi ni Jan, wag muna siyang papasukin. Sabi ko, okay naman siya. You feel better, right? A little bit, but it's just that my sore throat and I have a little bit of a worse. Yeah, sore throat daw kasi siya. So, sabi ni Jan, wag na siyang papasukin. So, sabi ko, okay. Pero sabi ko, mamaya, may dance lesson siya Can I get this one? Ako na ba ito? Sabi ko, may dance lesson siya mamayang 6:45. Sabi ko, But the pupunta boys siya. get back. And then si Kuya Sak merong basketball mamaya. Yeah, because it's Tuesday. Yeah, it's Tuesday. It's not really hard, Baba. Is that alright? Yeah. I'll do it, Baba. No, because look. Ito yung breakfast niya. I just look like go. What's this? And yung ating Christmas tree, hopefully matapos ko siya. Hopefully we can finish, but Bob finally finished putting the lights. Yeah, hopefully matapos ko siya. Mag-edit muna ako, bago mag-edit, mag-marinate muna ako ng manok. Kasi adobo ko siya, yung binili kong manok. Ang pangit ng pagkalaga nito. Kasi dumidikit yung puti. Yan pa naman yung hindi ko gusto gawin. Pag binabalatan yung itlog. Ayan, sumasama siya. Are you having eggs? Yes, that 2 Okay, eggs. I will choose. No, this is yours. Every eggs are like this, Baba. Kasi kahapon, ganito din yung baon kong eggs. Ganito rin siya. Ito yung eggs nila, Tommy. Pero mamaya pa ako kakain. Here you go, Baba. Ito yung breakfast niya. Kunin ko yung manok kasi mamarinate. Here, Baba. Yan daw. Yan lang daw ang gusto niya kayo. Meron tayong tinapay pero ayaw niya naman. So, balik ko to sa aking Mom, it's a shell. microwave. Ha? It's a shell. Okay. I'm just gonna get the chicken. You finish your eggs? Yeah. Tapos nyo lang kainin yung eggs. Ito yung ating i-adobo, yung drumstick. Ayan. Adobo ko tayo. Mamarinate ko muna siya bago ako mag-edit. Mag-edit muna ako kasi gusto ko nang hopefully, I'm hoping ngayong December, maging updated tayo. So, gusto kong tapusin yung October vlogs. Tapos ngayong November, kunti lang naman. Yung kahapon lang. At saka eto, yung i-edit kong November. Kasi yung second November, 3rd November, nung pumunta ng Adelaide, na-upload ko na yun. So, eto yung next na November vlogs. Hindi pala yung kahapon. So, hopefully. Huh? Do I only just get egg? Yeah, do you want bread? What's that? What? For dinner. Yeah, that's for dinner. Yeah, I'll have some bread, please. One bread, oh. Gusto niya kumain ng bread. I want With what? Nutella. Peanut butter? Nutella? Yeah. You said you have sore throat. Yeah, but the peanut will make Oh, okay. gonna make me too hard. Yung peanut daw hindi niya masaswallow. Kasi may chunky yung peanut natin. Meron siyang chunky. But Yung may nuts talaga. Nutella and butter doesn't have. So, mag-Nutella and na lang siya. So, yun, hopefully, maging updated tayo ngayong December. And may binili akong yung binili ko dyan na mga meats, yung mga ground beef and pork. Pork and chicken. Gagawin ko siyang spring rolls. Mag-start na akong gumawa ng spring rolls. Kasi if-freezer, yes baby, if-freezer naman siya eh. What are we having with the topper? Rice. So, para sa upcoming party, and may pagbibigyan din akong spring rolls. Yung ibang kaibigan ni Jan, namimiss na raw nila yung spring rolls tsaka fried rice. So, sabi ko, we'll see kung makagawa ko for them. Milk.
Yes. So, gagawa na ako ng spring rolls, paunti-unti. Hanggang maano natin. my Barbie cup. Makaimpon tayong spring rolls. Makaimpon. There you go, Baba. Hindi po milk. Anong oras na ba? 10:04 na. Mom, look on the side. Yeah, that's the butter. Okay, put it back, please. Nagagata siya. Back in. Nakalimutan kong ilabas yung bread sa freezer. Mayroon akong bread from Baker's Delight. Nakalimutan kong ilabas kagabi. Kinulang tayo sa tinapay. So, bubili si Jan sa shop. Okay. Okay. Meron pa siya. Ito yung nabili rin natin na Liz na kahapon. Okay. Just finish your bread first, please. Yeah. Okay. I-marinate ko muna yung aking i-adobo, guys. Then, i-edit ako. Mom, your milk. Okay. Ako masaya ako kahit na, hindi ako masaya may sakit sila. Ibig ko sabihin, kahit may sakit sila, kumakain sila. Kasi naalala ko noon hindi kami kumakain kasi walang gana. Pero sila, kahit sore throat, may sipon, kumakain. Especially si Kuya. Parang hindi mo mapapansin si Kuya may sakit kasi kumakain talaga siya. Same pa rin yung kain niya nung pag wala siyang sakit. Okay, marinate ko muna to. Ilagay ko muna yung mga plato sa kanilang lalagyan kasi dry na to. You have to eat the after. Yes. So, ito na yung ating chicken. Ready na siyang i-marinate. Meron ako ditong garlic. I-ano lang natin siya. Puppukin. Pupuk ko na siyang very, very light. Pero, gusto ko medyo crush yung garlic dito. Pwede nyo isabay yung balat. Depende sa inyo. Ako minsan sinasabay, kung minsan hindi. So, yan. Pwede nyo naman tanggalin yung balat. Kung gusto nyo lang. Pero, hayaan na natin yung ibang balat masama. Tanggalin ko lang yung ibang balat kasi si Jan, ayaw niyo yung, nakikita niyo yung balat ng bawang sa ating adobo. And sa adobo, si Jan, ayaw niya yung sobrang itim. Ayaw yung maitim. Okay. Then, maglalagay tayong soya sauce. Depende sa inyo. Tansya-tansya lang. And meron ako ditong vegeta. And naglalagay din ako dito ng pag naubusan tayong vegeta, naglalagay din ako ng chicken. Or minsan pinagsasabay ko yung chicken powder or chicken cubes. Ayan. And ito yung nabili nating paminta kahapon. Lagay din akong salt. Konting sugar. Ang nilalagay ko dito, brown sugar, kaso na dun sa pantry. Lagyan na lang natin ng konting white sugar. Then later, magdadagdag ako ng brown sugar. Depende sa inyo kasi minsan yung adobo ko yung medyo maalat-alat, walang asukal. Or meron din konti lang pero mas umaapaw yung alat. And minsan yung adobo ko ay matamis. Depende sa mga bata. So, mamarinate ko lang muna to. Then, mag-i-edit tayo, guys. Mag-i-edit tayo. And si Chona. Hi. Where are you going? Bibigyan niya ng medicine si Holly. Si Jan hindi siya nag-fishing kasi nga, pangit ang weather. Pangit ang weather. Dad. So, hindi niya pinapasok si Holly para may company siya.
Ayun siguro akong ka-company. Joke lang. So, ayan. Lalagyan ko lang ito ng cling wrap. Yung hinihiwa-hiwa ko, linalagyan ko rin yan ng seasoning natin para manok yung lasa. Tapos yung iba, ilalagay natin sangkap. Later na lang pag pinakula natin siya. Marinate ko lang siya. Lagay muna natin siya sa fridge and mag-i-edit na ako. Isasalin ko lang yung ating pepper dito sa ating lalagyan. Cheap as chips ko ito nabili. Noon pa. Madami ito eh. Merong maliliit. Meron ba dito? Ayan, meron. Merong ganito. Ayan, ito empty din. Lalagyan ko rin siya ng herbs. Madami yan. Nandun sa stock room. Diyan sa shed, di ba, napakita ko sa inyo, meron akong transparent box. Yung isa doon ay gamit dito sa kusina, aside sa mga pang-baking. So, ayan na siya. Gawin natin ito dito. Okay. So, mag-edit na ako, guys. Edit na tayo. 12:80 na pala, guys. And, nagpapakulo ako dito ng patatas. Ililipat ko to dito. Sa kabila. Kasi, magpapakulo na tayo. Gagawin ko na yung ating chicken adobo. Ang bilis ng oras. Hindi pa ako mag-edit. Still editing pa tayo. Wala pa sa kalahati. Lagyan natin ng tubig. Dito yung iba kong herbs sa malaking ziplock. Kasi wala pa akong time maglagay sa mga lalagyan and yung iba kasi puno pa. So lagay tayong bay leaves. And wag na tayo maglagay ng paminta kasi naglagay na akong paminta kanina. Gusto ko rin sana lagyan siya yung bubuo. Kulaan na natin to kasi mamaya alis kami. Si Sak, kung maalala nyo kahapon, di ba, naghanap kami ng pink top para sa mga boys. Wala tayong nakita. Sinabihan ako ni Sak bago siya umalis. Pagdating niya raw galing sa school, aalis daw kami. Punta raw kami ng Big W. Kasi mamaya, mayroon din siyang basketball. So, umaalis kami dito, mga 5:30. Kasi yung basketball ni Sak is 6 ang training, 5 o'clock yung training, tapos 6 o'clock yung game. So, gusto niya maaga kaming umalis para makapunta kami ng Big W para maghanap tayo ng pink top. Kasi yun nga yung theme ng party namin, yung kulay is pink. And meron ako ditong asparagus. Ito yung dinner ko mamaya. And oyster na mushroom. So, yan. Okay, balik ako sa aking pag-edit kasi papakulang ko lang naman to. Kukuha sana ako ng saba para i-fry, pero feeling ko wala na akong time. Kasi nga, mag-edit tayo. And yung Christmas tree is still the same kagabi, guys. Di ko pa siya ginagalaw. Na-sure kung kailan natin yung matatapos. Dami kasi nating ganap eh. Daming ganap. Kasi mamaya alis ako, so baka hindi ko rin naman siya matapos. So, wag na muna ngayong araw. Siguro next time na lang. So, mag-edit lang muna tayo. So, ayan yung aking ini-edit, guys. Makikita nyo ba? Yan yung aking ini-edit today. Para mamaya, hopefully mamaya, ma-upload natin to. So, ayan na yung ating chicken adobo. Maglalagay na ako ng suka. Hinuhuli ko yung suka. So, tansya-tansya na lang. Ayan. And, takpan natin siya. Ayan. Malapit na to. Tapos, mamaya, pripituhin ko pa siya. So, ito na pala yung ating chicken adobo. Hiniwalay ko siya sa sauce kasi ipa-fried ko siya later. Ayan yung sauce niya. And, yung ating patatas, yung pinakulang ko kanina, prines ko lang siya. Then, lagyan ko siya ng olive oil and salt. Tapos, ibibake ko siya.
Uy, may langaw. Ano na guys, 3:06 na. Maya-maya, nandito na yun si Sak. Prituhin ko na yung ating chicken. Dito ko na lang ipiprito sa kung saan natin pinakulan yung adobo. Then, dito din, susutay din ako yung aking veggies. Mommy, like my hair? Yan, si Holly nag-ready na siya. I did my hair. Oh, kasi, ayan siya, oh. Brush siya ng toothbrush Yeah. with water. And what else? I just used some spray, my spray. Your spray. Parang nawawala-wala ang boses mo, Baba. Okay. Mom, maybe I can do my hair. Baba, can you get me lemon, please? Yeah. Hindi pa mainit. Ano ginagawa ko? Lemon in the other fridge, please. Yung ating adobo, pinasok ko sa microwave yung ating adobo. Kasi may nakikita kong langaw, mainit pa siya. Ayan yung ating ating drumsticks. And eto, isusutay natin yan. Yung mushroom. So, mamaya, kung hindi kami mahintay nila dyan, ready na yung food nila. Naglagay akong apron kasi naka-white tayo. Ha? Yes, please. Thanks. Ayan, tumatalsik naman. Biniwa pala ako ng sibuyas kasi si Kuya gusto niya yung adobong may sibuyas na sinusute tapos mayroong sibuyas sa ibabaw. Yung parang adobong Tagalog. Style. Ha? And ito pala yung ating unang binake na potatoes. Ayan, ito ko nakikita niyo. Ayan siya. Meron pa akong nakasalang. Sitay na tayo ng bawang. Dito naman ito sa kabila. Then, ito yung mushroom. Ang ganda lang po yan ang ating chicken. Ito ako may chicken yun, pero ayun. Hi! Nandito na sila. Ha? No, I didn't because I edit stuff. Minute? No, the starch is not cooked yet. Not cooked. How are they? Yeah, wash your hands first. There you go. Where are you going after? Right. Say hi to my vlog. Hi. Kuya, say hi to my vlog. Hi. Hoy, show your face. Hi. Hi. What is that? Greeting. Tapos na yung ating chicken. Patayin ko muna to. Magsusuti ako ng sibuyas. Pero asikasuin ko muna yung isa. Yung ating mushroom. Okay na to. Yan, sutay ko rin yung ating. Kuha pa ako ng spinach pa pala. Ha? Where are you going? Mag-ride daw siya. With who? Olive. With Olive. Pinatay na muna natin. Yan yung ating para. Hi, Mom. Yeah? What did you say for Ollie? Yeah, later. See that actually? I want to get my shirt, Mom. Ha? Tiny pop. What's that? Sinasabihin siya ng daddy niya na huwag na siya magsuot ng t-shirt kasi nalalabhan ko na yung jersey niya for basketball. Kasi before, iniiwan doon yung jersey sa, kung siya nag-basketball si Sak, every time na maglalaro sila, saka lang ibibigay. But this term, binigay kila Sak, so nalalabhan ko. So wala na siyang reason para maglagay ng t-shirt. Sabi kasi ang daddy niya, tanggalin yung t-shirt. Lagyan ko lang itong konting olive oil. Or avocado oil. Oh, like Kuya? What? Love you.
Wait for me, I'm almost done. Okay? Say hi to my vlog. Say hi. Hi. Okay, na to. Next pinato. Nakita nyo na to sa vlog. Itong ganitong luto. Ha? I'm going to pick up you and get some basketball shorts. Basketball shorts? Yes. Where? BW? Yes. Something like that. Jersey shorts? Shirt for basketball? Yes. Alright. Binala kami ng pang-basketball niyang short sa Big W. Ibabalik ko to lahat dito sa pan. Kita niyo ba yung niluluto natin dito sa kabila? Then, lagyan ko siya ng thyme. Then, salt and pepper. Ayan, tapos na to. So, alis na kayo. Ay, hindi pa pala tapos. Yung ano pa yung sabaw ng ating adobo. Ayan na siya, guys. Kita nyo? Ayan. Okay na to. Tabi ko na to dyan. Ngayon, mag-iwa ko ng sibuyas. Tapos, ilalagay ko na yung sauce. Isusutay ko muna yung sibuyas. Tapos, lalagay natin yung ating manok. Then, sauce. So, ito na yung ating adobo. Linagyan ko siya ng patatas sa side. And ito yung ating veggies. Yan. And yung ating patatas pa. Kalalabas lang sa oven. Ready na sila. Nire-ready na sila ni Johnny Boy. Ayan, si Holly. Lalagay niya yung tubig. And, natapos ko yung ating ine-edit, guys. Sinisave ko na lang. So, alis na kami. And, magbabaw na ko. Itlog tsaka, what you call this? Kamote. Okay, let's go. Let's go. Say that. Love you. No, you can do it in the car. Love you, Dad. Yeah. Dito na kami sa marketplace kung nasan yung Big W. And dala ko yung laptop. Iiwan natin yung ating phone para mag-upload lang siya dyan. Because okay. the market has lots of something like smeagol's. Yes, that's what they call marketplace. Okay, let's go. Pajamas? Oh, no, nothing here. Baba, look at these sandals, Baba. Oh. Nice, na? Yeah, but they're not my size. Okay, come on. I'm tall clothes. Hanapan natin yung boy, si Sak, tsaka si Kuya. Follow lang natin si Saki Boy. Ah, shorts muna. Black one, Sak. This one. Ayan, green. Size 8. Yeah, size 8's alright. Try. 10, Sak. Are you sure? Or how about try this one? I like the black one, Sak. You like that one? Try the other size, Sak, because it's a bit tight. Okay. How about, do you want to try this one? You don't want? Gusto niya na talaga yan. No other size? Ah, malalaki na. You're lucky. There's only 2 size 8. Oh, there's 10, Sak. Try the 10. Alright, okay. I know that's for ladies. Yeah, size 10. Nag-iisa. Nakita ko dito. That's alright. At least it's not pink. Okay. How about Kuya TJ? Oh yeah. Fine, Kuya. Size 12. You found 12? Let me see. Let me see. Yeah, that's alright. Okay, try niya. No, 10 because that's for Kuya. No, we don't need a card. Yeah, it suits you that size. How about this one? Try this one, size 10. Ito, size 12.
Oh? Kuya. No, this one is your size. What's next? 14. Do they have 14? No. Merong 14, kaso, iba naman yung kulay. Sabi ko kay Sak, ito na lang kay Kuya. He would not? You sure? Hindi raw ito susutin ni Kuya. Yan na lang yung parang medyo pink. Or maybe you can find, yeah. Oh, too big. No, it's too big for TJ. Kuha raw sila ng advent calendar dito. Nahilo na ako. How about Kuya? Get Kuya one too. How about you, Holly? Let me see. So, ayan na yung mga nakuha natin dito sa Big W. No, we're all good. Thank you. Okay. Dito na kami guys sa Ice House kung saan magpa-practice si Sak. Then later, mayroon siyang game. What's that, Sak? What? Ayan, nothing. And may mga nabili pala ako sa ano. Pumunta ako ng Woolies. Bumili ako ng love ito. Drumstick ulit. Chicken. Kasi gusto nila ng fried chicken bukas. Fried chicken naman. And meron pa thyme and what else did we get? Ayan. Ayan yung mga damit. Tapos apples. Toblerones. Toblerone. Ayan, may Toblerone tayo. So, yan yung mga nakuha natin na iba. So, tapusin ko lang yung aking ano. And some clothes. Oh, yeah. That's from Big Davos. Okay, put this one there, please. Gawa ko ng thumbnail kasi na-upload na natin yung vlog. Gagawa na lang ng thumbnail. May oras pa ako. 6 o'clock yung ano ni Saki, yung game niya. What time is it now? 5:12 pa lang ang aga namin, di ba? So when do we have to leave? Later pa. Yours is 6:45. 6:45 pa si Holly eh. So, mapapanood natin si Sak. 6:45. Ayan si Sak. And si Holly, andun siya naglalaro. Ayan. Dito siya sa canteen. Hi, Baba. Is Chelsea still there? Alright. Alright. Stay there, okay? I'm gonna watch. Yeah. Okay. So, tapos na yung training nila. Next is game na. Asan na si Sak? I'm going to the canteen. Diba, nag-video na vlog ko rin si Sak. Alis na tayo kasi si Holly naman ang ida-drop off ko kasi mag-ano na guys. 6:30 na, 6:31, 6:45 yung dance lesson niya until 7:15. Tapos si Auntie Mel kararating lang dito. Yeah. So, ida-drop off niya si Sak sa akin dun kung saan magda-dance lesson si Holly para hindi na ako bumalik dito. Are we coming back here? Yeah. Oh, no. Auntie Mel is gonna drop Sak to your dance. Right, ang lamig ngayon guys. Spring malamig. Parang winter. Dito na kami. Inayos. Yung shoelace niya natanggal. Okay. Inayos niya lang yung shoelace niya. Ang galing niya magsintas. Double nuts. Okay, let's go. Sarado na yung Asian store. Oh. Okay, run. Oh, hatid ko muna to. Dito na si Sak. Kasama si Auntie Mel.
Binila na naman siya ni Auntie Mel. Pag si Auntie Mel ang nagda-drop off sa kanya dito sa akin. Pangalawang beses pa lang naman. Lagi siyang may chips and nuggets. Hi. You lost? No. Na? You won. You won? You sure? No. How many points? It was 37 to 43. Ah, so 40. 5 points. Mhm. I think. Is it? Mhm. Talo sila. Ayan si Auntie Mel. Si Auntie Mel! Ayan si Holly. You run late, Baba. Bahay na kami, guys. Kumain na si Jan tsaka si Kuya. Yan yung natira nila. So, kami kakain na din. Si end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin, guys. Ano na, mag-aalas 8 na. Nalit si Holly mag-practice. Nag-extend sila ng siguro mga 12 minutes. And, sinabihan akong mayroon ulit si Holly dance lesson sa Sunday. Diba? Kami na talagang laging wala sa bahay. So, sa Sunday, may practice ulit si... Yes, we do have rice. So, yeah. Makainin ko na yung dalawa kasi gutom na yung dalawa, guys. Ayan, si Saki Boy. Talos. Tonight, not tonight, Bob. I'm so tired na. Yeah. Okay, guys. So, let's close the vlog. Say thank you. Thank you. Please like, subscribe, and let's see you in the next vlog. Bye. Bye. Na-upload ko na yung vlog. Good night. Yeah, good night. Kuha si Sak ng aking gulay. Kunin niya lang dyan yung asparagus at spinach. Yeah. Is it something? Pero hindi yung mushroom. Because I think I do.